off your seat, clap your hands to the beat, grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah, in the Caribbean, yeah. Dan, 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 smoke, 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 fire it up, let our lanterns paint the night sky red, paint the night sky red, yeah, yeah. We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No, come on baby, let me tell you one time that our fire that I love it till you never break apart. And we're moving away to the sea, moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. I'm so alone, trying to find my way back home to you. Yan ay patungo. Riamsa Club. Ayan, mga ka-Facebook, ka-Instagram, ka-Twitter. YouTube, Snapchat, TikTok, at syempre, Madrid Nation! Halo-halo sa inyong lahat at magandang tanghali. Andito Yes! na naman tayong muli sa inyong pinakatutukan na The Almusal Club. So yan, parang hindi ako Teka lang, tingnan natin yung mga comment nila. May pinatalsik na po namin ng nag-iisang DJ IU! Ayan, halo-halo kay Christine Joy Serrato. Sabi niya, rainy afternoon, Madrid Nation. Halo-halo! DJ IU, halo-halo, Kippy, halo-halo, Ruby, Kim, Steve,
talaga naman maulan ngayon dahil may bagyong pararating kaya. Nakarating guys. na! Ay, nakarating na! May bagyong dumating. Kaya, yan. So guys, keep safe tayong lahat. Yes. Dahil maulan. Hello kay Ma'am Sheree, Ma'am Marino Zacarias. Yeah, na Babu, nasa kumusta Holland na? Ngayon. Ayan, present na rin si Ms. Nez Mendoza. And si Esa Adrada sabi niya, hello guys, happy tanghalian. Tsaka guys, huwag nyo nang hanapin ang wala. Sabi ni Jackie Toriano, hello, keep safe everyone. Yes guys, super lakas ng ulan tsaka ng hangin. Kaya naman, ayun, kung nasan man kayo ngayon, mag-ingat kayo. Yes, sumabay lang kayo sa agos ng hangin at sa hampas ng alon. Dun ka na. So yan, ako muna guys ang magiging host nyo ngayon dahil ang ating mga manlalahok ay handa na. Manlalahok. Mga kalahok. Ayan. So yan, halo-halo sa ating viewers and syempre mag-heart react and like react naman kayo dyan para simulan na natin ang ating games dahil guys, kung magtatanong kayo kung nasa ba ang ating DJ Ai, siya po ay may sakit. Kaya naman guys, ipagdasal niyo siya. Ipagdasal niyo siyang gumaling agad. So yan, ready na ba kayo? I-introduce ko na ba ang ating mga players today? Kasi balita ko may humamon. May bago tayong challenger na makakalaban ni Rupi. So, yan. Nasa na ba si Rupi? So, yan. Mag-comment lang, guys, kung sino-sino ba ang present. Halo-halo kay Samir Manzanilla and kay Victor Timbang. Sabi niya, halo-halo, almosalers. And kay Bean, halo-halo. Sabi ni Samir, can't join today sa game. Nasa meeting ako on Cheaper Medicine Act. So, okay lang yan, Samir, kasi thank you for watching pa rin. Kasi kahit busy ka, Oy, nabasa ko nanonood yung ka ano. ng Almusal Club. Oy, nabasa ko yung message. Sinend sa akin, nung chat support natin, yung message ni Samir Manzanilla. Sabi niya kasi, sana daw one time magkaroon ng tour, ng studio tour dito sa Studio office. tour. So, ka mag-alala, Samir, malapit na. Yes. Once na mag-open yung office namin dyan sa Quezon City, baka sakali, ilipat namin yung studio namin dyan. So, Ayan, sabi ni Christine Joy, get well soon, Ai. DJ Ai, ayan guys. May sakit ang aming DJ ngayon, kaya ako muna pansamantala. Halo-halo kay Diartanyan Joan Nguyen. Halo-halo. Uy, ano ka na? So, yan, si Rupi po ay lakad ng lakad, kaya hindi tayo charot. So, ayan, ipakilala ko na ang ating mga players ngayon. Ang ating guwapong Kenkoy, Rupi! Ay, loading siya, mga best. Ayan, so mag-comment lang kayo, guys. Para naman batiin namin kayo and i-shoutout na rin. So, yan, ulitin ko. Ulitin ko na ba? So, yan, ipinapakilala ko na sa inyo ang ating guwapong Kenkoy, Rupi! Nakakapagod pala. Halo, Madrid Nation! Kasi na kayo dyan? Teka lang, okay? Binabati ko sila. Sino sila? Guys, huwag nyo nang hanapin yung wala. Pag wala na, hindi na hinahanap. Yan. Yan, teka lang. Sino ba? Binabati ko si The Arcanyan, si Chari, si Kristen Joy Serrato, si Samir Manzanilla, and si Bean si Bean lang, Bean, love you. Ah! Ayan, si teka Jana. Present na rin si Jana. Batiin mo naman. Guys, teka lang. May announce ako. Binabati ko rin si Jana Gabiga. Yes. And si Andres Montoya. Yan. At saka, shoutout dun sa sa nangongolekta ng tumbler ko. Nawawala na naman po yung tumbler ko. Kung may nakakita ng tumbler na FEU Cavite, isauli niyo lang po dito. Sabi ni D'Artagnan, true, pag wala na, wag nang hanapin pa. Ayan. Yes. Parang ano yun double meaning. Halo-halo kay Ashel Centino. Sabi niya, halo-halo din mga DJs. And syempre kay Alex Gaviola. Halo-halo. Ayan, so sino nga ba ang humamon sa ating guwapong Kenkoy Teka na lang. si Rupi? Sa Excited kanya, na sa ba kanya. kayo, guys? I-dali mo nga sa akin yan. Ayan, kasi yung una naming challenger, si
si Jemia. Yan. Eto, And then teka lang. sumunod si JJ. Eto, may humamon sa babo nyo. Si Ruby. Tuturugin natin siya. May bago tayong challenger. Ganito tayo, no? Pag may gustong, Oo. pag may gustong lumaban, magpunta lang dito sa office at dudurugin ko. Kahit yung sino man almosalers dyan na gustong lumaban sa akin ng pagalingan sa drawing, Ano? punta lang kayo sa office. Makipag... So yan, ipapakilala ko na sa inyo ang aming singkit na makulit na si Annie. Hindi ko kaya yung boss niya. Madrid Nation! Ayan. So yan, may binabasabi si Jay Tabige. Sabi niya, pabati Idol Rupee. Hello, Jay Tabige! Binabati ka na dyan. Ayan. Mag-ingat ka kung maulan man dyan, di ba? Kung nasan ka man, mag-iingat ka. Ayan, so guys, pagpakilala ka naman Ayan. ang aming singkit na makulit. Ayan, magpakilala ka, kapatid. Ako po si Ann from Annie. Serenity. Saan po kayo galing? From Serenity! Ayan. Excited ka na ba? Excited na. Isa lang masasabi ko kay Rupi, maghanda ka na, Ayan. papalitan. Sabi ni The Artanians, Sir Ian, hamunin mo nga, oh. May sinasabi si Rupi. Sir, wala. Talo yun. Sabi ni Mia Castillo, pogi ni Sir Rupee. Nox naman. Hindi ko na nga binasa. Guys, para sa dandan lang. Mamaya, hyper na yan. Para sa kalam ng lahat, di ba si Annie, hindi talaga siya part ng Madrid. So, Oo. ibang company siya. So, yung ibang taga-ibang company dyan, pwede silang mawin sa Yes. Kung gusto nyo guys makilaro sa amin, pwede kayong makijoin. Pwede kayong umupo dito sa kinakaupuan kung gusto nyo. Siyempre yan. Excited na ba kayo guys sa aming games ngayon? Dahil kung ready na kayo ay mag-heart rock and like rock naman kayo dyan. Heart rock and like rock for Team Rupee and Team Annie. Ani. So, ilabas na natin ang ating unang game na The Hangman. Hangman. Ayan. Kuya, wag mong iputok. Ayan, patay tayo dyan. Halo, Jetson, bagat. Oh, nanonood yung mga jowa natin. Nanonood pa ba si Love Love? Ay, ang taas. Ayan. Sabi ni D'Artagnan, yung kapugian ni Kuya Rupee hindi ipinagkakalat yan. Yun. Secret lang daw. Napakalupit mo. Anong pinakain sa'yo ni Rupi? So, wait lang guys. Aming naayos ang hangman. So, yan. Mag-comment muna kayo guys kung ready na ba kayo. Iya-humble lang natin yan. Yes. Kung mga ganyan, di ba? Mag-comment kayo kung ready na ba kayo para sa aming hangman. mga Siyempre, Madrid wag niyong kakalimutan guys ang ating number 1 rule. Kailangan Tungkol. 2 lobo lang ang inyong mapaputok para makuha ang ating pot money. Yes. So, yan. Ang ating pot money is worth, 300. Yan. Napatakalan 300 pesos. Sabi ni D'Artagnan, sana all may jowa. Ayan, sabi ni Zamir, my seatmate here in the meeting is Meeting is asking, Asking what what am I I'm watching? Please pa-shout out Mr. Rainier Glor, President of the Medicines Transparency Alliance. Ayan, halo, Mr. Rainier Glor. Ayan, keep on watching the Alpha Club. Ayan, ready na si Shaira, si Victor. Ayan, may mga sumasagot na ng kategory na gusto nila. So, wait lang guys, sinayos lang namin saglit. Ayan para makuha ang ating pot money, kailangan 2 balloon lang po ang inyong mapaputok. Yes. So, Magkano na ba ang ano na ating siya? pot money? 300 pesos na siya. So, it means 3 araw na po kailangan siyang galingan hindi ng mga nakukuha. Madrid Nation. Ayan, nakalabas na. Ano bang gusto nyo? Easy, medium, or hard? Baka naman may nakakakita. Halo kay Carlo Aguilar. Ba't kaya ganun yung boss ko? Aguilar. Hindi kaya, ganito yung boses mo. Wala it's natural. Bakit? Ayan, may sumagot si Victor. Nauna siya. Sabi niya, medium. Ayan. So, magmi-medium muna tayo ngayon, guys.
Magmi-menu muna tayo! Ayan, ang ating unang category ay occupation. Occupation! Occupation. Ang daming sumasagot ng hard. So, mamaya hard tayo after nito. Yes. Hard Ayan. So, input lang. And kailangan nyo guys mag-teamwork ka. Mag-teamwork kayo para makuha nyo ang aming pot money. pesos na pot money. Yes. O kaya naman pwede nyong ipunin. Yung Apple ka. yung buwan Sabi ni Chari, di ko alam laruin. First time here. So, please, Ruby, Chari, can you explain how to play? explain mo nga, Ann, kung paano laruin ng hangman. Yes, how to play hangman. Para sa ating mga bagong viewers. Okay, para sa ating mga bagong viewers, ang hangman, kailangan masagot natin lahat and hindi tayo makaputok ng 2 balloon para makuha natin yung pot money na Yes. 300 pesos. Ayan. So, sumagot na si Victor and Esa. Sabi nila, letter A. Ikaw naman, kapatid. Ta-ta-ta-ta-ta. Sino yung isang Japanese? Pati si Janelle, si Jana. Si Jana yung may top fan badge. Yung isa? Yung isa, Hindi ko pa alam. parang Ayan, ang daming sumasagot ng letter A. Let's try letter A. Yes. Yes. Dalawa lang po. 2 lobo lang ang pwedeng mapaputok para makuha ang pot money. So, safe pa kayo guys dahil may tayo, letter A. Letter A. Yes. Sabi ni Ja, tsaka ni Dear Tanyan. Sabi niya, letter S. Grabe naman si Esa. Oo, inisa-isa niya. Lahat ng vowel. Try natin Miss Carlo. Zen ng letter S. Letter. Letter S. Sabi ni Ja, tsaka ni Dear Ayan, Tanya. sabi mo, Chari. Ayan! sabi ni Chari, letter C. Oh, Guys, letter may C. pumutok na pong isang balloon. So, Isa na lang isa ang na lang kailangan. po ang chance nyo para makuha ang pot money. Sabi ni Janelle, train conductor. Pwede kayang train? Pwedeng train. May sumagot na si try natin ni Zen. Yes. Flight attendant. Sabi nung isa pa ay flight attendant. Attendant. Hindi siya flight attendant kasi yung gitna may letter A. Yan, tsaka yung So, nasa likod pwedeng ko, binabati ko pwedeng si train RB. conductor. Or train operator. Try natin Mizen ng letter O. Yes. Operator. Ayan. So, mas malaki ang chance ng train operator. Halo-halo kay Miss Hindi, Angel conductor. Kalugay. Ay, conductor. Sorry, bulag lang. Conductor pala, conductor. Ano ba naman yan? Conductor, train conductor. Yung tumbler ko. Ayan, Nakuha try na natin ako. ng letter C kung ito ba ay conductor. Oy! Conductor. Ang galing nun. Sino yun? Ang naunang sumagot ay si Junel. I-try naman natin ang letter Yes. N, Miss Zen. Letter N. Sabi ni Ryan, plane. Conductor. Ano ba to? Plane. Pili ko train talaga siya. Train. May sumagot din ng truck Hindi siya pwedeng locator. plane kasi N yung nasa dulo ng first Yes. word. Oh, diba? Palag So, kayo. try natin ng letter T. T. Letter T. Ayan. Mukhang ano ah. Mukhang malaki ang chance nito Oo. Letter. Letter R. Letter R. Ayan. Oy, grabe. Letter I. Letter I. I. Letter D. D. And letter U. So yan, congratulations! Janelle, ikaw ang aming first winner today. So yan, may chance pa kayo guys para makuha ang aming pot money. Feeling ko first winner first time nanalo ni Jenny. Yes. Jenny, pakipiyam ako ng number. Paki-PM lang po ng inyong mga numbers. Ayan, sabi ni Dear Tanya, next na. Yes, next na agad. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Boom. May sumagot kanina, sabi niya hard. Ang dami sumagot ng hard. Ano ba to? hard Medium ba muna to? tayo. Medium Oo, yung nauna medium eh. yung nauna. Okay, So, okay. hard na muna tayo. So, mag-hard naman tayo ngayon. Mm. Yes, dahil ang daming sumagot ng hard kanina eh.
Favorite nila yung hard. So, yan. Para sa ating second category, ito ay places. Halo-halo kay Shannon Gaviola. Hello! Uhaw na ako, nawawala yung tumbler ko. May sumagot na large. Sabi ni Ba't may large? Galing mo, Hard Jan. lang po. So, yan. Naglabas din ng bagong mga valedictorian para sa month ng Oh, sabi ni November. Victor, letter E. Hina daw ng net ni Junel. Okay lang yan dahil nanalo Letter ka, E. Junel. May pang ano ka na, internet. Pumutok, diba? So, isa na lang para sa... Yay, So yay. guys, isa na lang ang chance. Ayan, may letter E. Places. Places ang ating category. Yes. Ayan, syempre mag-heart rock and like rock naman kayo dyan, guys. Kung nag-enjoy kayo sa aming games. And manood lang kayo dahil marami pa kaming pa-prize and pa-games. Si Victor, sabi ni Junel lang, hinang... Sabi nanalo, ulit pero ni nanalo pa Victor, siya. Letter T. Letter? T. Letter T. Ano si Mr. Boy? Letter T. Letter T. Ayan, safe Meron pa, na. safe. Sabi Si ni- Robert, halo-halo kay Robert Bigal. Parang bagong viewers natin siya. Sabi ni niya A. Angel. Ay, A Robert. po. Bago siya, bagong viewer. Sabi niya A po. Sabi ni Ayan. Rachel, letter G. Ayan, sabi ni Noela, girl. Letter G, sabi ni Angel. Letter G. Sabi Ang ni... social naman, ang basa lang namin doon, Ashel. Ang basa ng ating singkit na makulit, Ashel. Angel. G. So, dalawang balon sa yung tumutok. So, Ayan. So, dalawang balon na pala ang napaputok, guys. So, kapag pumutok pa ang isa pang lobo, goodbye pot money na and bukas na po ulit. Wawa naman. ay, alam. Akala ko Sabi ni araw. Victor, sabi niya letter S. Letter S. Yes. Ayan. Ayan, may S. letter S. Safe pa rin. Yan. Sabi ni Dear Tanyan, letter L. Pero Ayan, sumagot sabi- si Alex. Sabi niya Yale. Yale. Yale University. Ayan, halo-halo kay Mr. AJ Guache. Yale University. Yan ba yung paggawa ng padlock? Eh! Sumagot din si Mr. AJ ng Yale. Try natin ng letter Sabi L din ni ni ano. Alexandra Yale. Letter L ni Dear Tanyan and ni Anong gusto mo? Christine. Gawin ko sa'yo. Letter Ang L. dami na sumasagot ng Yale University. Ayan. Napaka-corny. Halo-halo May kay sumagot Jomar din. Solomon. Sagot din ni Jai. Ayan na si Yale. Alex, wala na. Sabi ni Dear Yan Tanyan. na si Alex. Ito, Hale University daw. Sabi ni Ja. Subi! The love you gave me. Mail. May sumagot naman mail. University. O, diba? Pwede. So, Nag-congratulations na si Jana. May sumagot din ng Vale. May Vale. Ano ba to? Yale, Ito Hale, university mo na. Mail, Yan lang Vale. yung narinig. Yung university mo na, yung university. Try natin ang letter U. Ni... Letter N. Letter I. V. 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 R. Oh, wala ng bail. Oh. Y. Oh! Ayan! So, congratulations kay Alex Gaviola. Ikaw ang aming second winner today. Galing. Grabe, parang Hindi ba napapatok parang walang kayo sa araw pagpat- na ano, walang Hindi pa araw na napapatok hindi kayo sa nanalo si balloon? Alex. Nabibini ako. Oo. So, may pot money pa rin kasi tayo. May mga Oo, sumagot may dito. pot Sumagot money kasi pa rin. Sila Jed sumagot sila ng male university. Male. Pag ba may male university, meron yung female university. Last nyo na yan. Charot. Sabi ni Shan, proud sister here. Bakit ka O, diba? ganyan? Zen, ba't ka ganyan ngayon? Kasi hindi nanood yung mga boyfriend ko. So yan, meron pa tayong last set para sa ating hangman. Wawa Hindi naman. pala ako Pinagbawalan po ano. ng ating ninang, Zen. So Ang yan, kanyang ano mga ba ang boyfriend. gusto nyo? Sabi ni Esa, hard ulit. Pero sabi ni Victor, easy. Easy. Ayan. Easy. Nanonood na yung DJI natin. Yan, halo-halo. Pagbigyan na ba natin?
Yes, easy muna ba? Easy. Easy. Ayan, para sa ating third category. Ano yan? History. History. Grabe yan, easy. History. Ayan, para sa ating hangman set 3, ang ating category ay Isa na lang po yung history. balloon na natitira. May chance pa kayo makuha ang pot money, guys. Pero kailangan wala nang pumutok na lobo. May sumagot na, sabi ni Esa Andrada, letter A. Ngayon ko lang na yan, no, mahirap pala umupo dito. May letter A. Bakit? Sabi ni Victor, letter E. Wala pa si Victor sa akin. Letter E. Mabagal sa internet. Yes, letter E. Ay, walang E. So, wala nang... Walang Wala na- E. So, goodbye, Walang pot pot money na tayo, Bye, guys. guys. Goodbye, pot Pot money, money. and bukas na po ulit. So, ang ating pot money bukas ay 400 pesos. Ayan. Ayan, dami nang sumasagot. Sabi ni Noela, Lorente, and ni Christine, letter T. Alam mo si ano, Letter sa D. batch, walang natira talaga si ano, no? Si Christine. Sabi Oo, ni si Christine na letter lang O. natira. Oy, thank you, Christine, na Yes. nag-stay ka. Ikaw rin nag-stay. Buti ka pa nag-stay. So, meron tayong letter T. May mga sumasagot. Sabi nila, letter S. Sabi din letter O. Yan. Letter O. Pira. O. Ay, Otto. Otto. Ang daming O, sabi rin ni Ayan, may Eza, letter O. Ano to? Otto. Otto. May sumagot din ng Otto letter 4. M. Charot. Letter M. Letter I. Ay, sabi ni Jed. Yeah, Jed Acosta. Bago Yes. Otto Sabi ni von Ryan. Sabi niya, Otto. Otto von Bismarck. Ano yun? Sumagot na rin si Mr. AJ ng Otto von Bismarck, pero mas tauna si Ryan. Ryan. Yes. Paki-explain naman, Ryan, kung ano yung Otto von Si ano yung Bismarck. dati eh, si Vin. Oo, ibang sagot ni Alexandra. Otto Vin. Pero may letter O na tayo kasi sa ano, sa ating Sa gitna, second ay, tama. word. So, hindi na pwede yung... History. Ayan, may Ito. nanalo na daw, sabi ni Esa. Otto von Bismarck was a conservative Prussian statesman who dominates European affairs from 1860 until 1890. Ayan. He was a So, president. ilalabas na ba natin? Sumagot na rin si Jenny Remo ng Otto von Bismarck. So, let's try letter V. Letter B. Victory. Ay, joke. Victory. Letter N. Letter B. Letter M. Eh, R. or C. And the letter K. So yan, congratulations Ryan Christian Buhan. Buhan, ikaw ang aming third winner. So yan, congratulations sa ating mga winner. Sila ay si... Wait lang, hirap. Ayan, si Janelle, si Alex Gaviola, and si Ryan Christian Si Buhan. Janelle, bago siyang... Yes, so paki-PM lang guys ng inyong mga numbers para sa ano, sa inyong mga prizes. So meron pa tayong second game guys. Bawi-bawi pa at ito ay ang di ayan, ang word matrix. So yan, ang ating category ngayon ay famous international singers. Ayan, feeling ko alam na alam nyo yan dahil lahat naman tayo ay mahilig sa music. So yan, wag nilang kakalimutan guys, ang ating number 1 rule na i-input kung saang row and column nyo nakita ang first letter. For example, Rupi, paki-explain. Yan. Ang word matrix ay... Paano sagutan ang word matrix? Kailangan nyo malaman kung saan naka... Ano, wala. Teka lang. Kung saan nakalagay yung first letter ng word. Kunyari, may nakita kayong ano, sino ba? For example, si
X-Battalion. Oo. Yung letter E, hahanapin niyo kung saan siya nag-i-start. Kunyari, makikita niyo siya sa letter A1. A1. Ganon. O, ganon. Tapos, hanapin Kunyari, niyo na yun. X-Battalion, A1. O, yung E nasa A1. Tapos, yun na. Oo. Magaling na kayo. Sabi diba? ni Noela Lorente, galing-galing nakaka-challenge. Tsaka So, ano, thank you tawag for watching, dito? Noela. May mga sumasagot na. Yes. Sabi ni Victor, Taylor Swift, 6A. Taylor Swift. 6A. Taylor Swift. 6A. Sabi rin ni Ryan, Jaran. Ayan, meron tayong Taylor Swift. Point. sabi ni Ryan, 3 points. C1, Bruno Mars. C1, Bruno Mars. Si Ryan, C1, Bruno Mars. Jenny Remo. 5. Yan, si Ryan, Bruno Mars. Ayan, may Bruno Mars. May sumagot, sabi ni Sean. John Legend, I-11. John Legend, I-11. Meron. Ayan, so may puntos ka na rin, Sean. Sabi ulit ni Ryan, Ariana Grande, I4. I-4. Hindi siya I. Hindi siya I-4. Sorry. Sabi ni Ashel, Katy Perry, J12. Considered na ba yung spelling ni Ashel? Okay, considered na ang sagot ni Ashel. Meron ka na ring puntos. Okay. Sabi ni Esan Rada Katy Perry. So yan, meron pang J12. J12. meron pang 4. Meron pa tayong 4 na international singers. Wala na si John Legend. Yes po. Meron na si John Legend, Katy Perry, Taylor Swift, Bruno Mars. So, meron na lang tayong 3 pa na international. May 3 pa tayo natitira, guys. Ariana Grande. Wait lang, Ayan, i-check Ariana ko. Grande, sabi ni Alexandra, siya. Siya yung 6K. Sino nakawala? Si Alex. Kasi mali yung sagot kanina ni Ryan. Ay, hindi si Ryan. Oo, hindi. So, 3 points lang. Si Alex yung Ariana Grande. Si Alex, may 3 May points ka dalawa na pa po rin. tayo. Minsan yung isa. Okay. May 2 pa. Pwede daw yung Ariana, pwede daw sa, sabi ni Casey, sa Pwede daw sa I4 yung Ariana Grande. Hindi siya pwede. Kasi Hindi wala daw sa- siya pwede. Wait. Wait lang. Kulang yung ipon. Kulang daw. Kasi palit siya nag-start sa I4. I4 sinasabi niya, di ba? Oo. Sa I4 siya mag-start. Dito Ariana. Dito Ariana Grande. Parang inuulit. Hindi pwedeng ulitin yung letters. Sabi ni Jenny, Demi Lovato, wala tayong Demi Lovato. Sabi ni Alexandra, Shawn Mendes. Merong Demi Lovato. Ay, oo nga. Meron? Merong Demi. B11, sabi ni Jenny. B11. Sorry, Jenny. Sabi ulit ni Alexandra, Shawn Mendes, I5. I5. Meron pang isa, di ba? May parts na si si yan. Siya. Tapos, Si Alex ang nakakuha ng Shawn Mendes. may isa na lang. Isa na lang, isa na lang. Kasi lang hindi. May isa pa tayo international singer. Ano yan? Sikat na sikat yan dati. Kasi sabi nila L6 may multo daw. Duwalu. Sino ba yung Dua Lipa? Dua Lipa. Hindi siya kasama. Ayan, sabi ni Dear Tanyan, hindi pwedeng ulitin ang pagkakamali. Ayan. Feeling ko talaga si May yung pinaghuhugutan. Artan yan. May pinaghuhugutan. Single ka ba? Single ka daw ba, Dear Tanyan? Pwede Bibigyan daw ka si daw ni Ruby. Master Charot. Zen. Papamaskuhan ka ni Ninang Zen ng boyfriend. Mamimigay yan. So yan, meron pang natitira, guys. Meron pang isa. Wala tayong Dua Lipa.
Isa na lang. Oo, kagabi lang. Oh my God, kaya pala hugot na hugot siya. Ay! Walang Lady Gaga. Kailangan nung manalo, or the Katy Perry. J11, Oo. meron na. Walang Gaga. Gaga ka rin. Lady Gaga. So yan, meron pang isa. Ang bilis na lang hulaan ngayon. Sino yung Moira? Mahilig to sa Japanese si Ryan. Ay, hindi si Mina ba yung sa Twice? 2 minutes Guys, meron pang isa. Ano siya? Sabi nila may multo daw sa kanta niya. Ano? May narinig daw silang bata. Ha? Yan yung na-trend sa kanya dati. Oo, si ano? May narinig daw na bata. Na umirit. Para sumigaw. Oo. Nag-pitch din. Oo, sumabay sa pagkanta niya. Si ano Kaya ba niyo yan, guys. Sabi ni D'Artagnan, kahit naman lumaban ako Sino sa si huli, ano? Bago ba matatalo to? Si pa rin. M.A. Cordero. Yes. May hugot Halo-halo, talaga siya. M.A. Cordero, Swandi, Love, love, LPT. Grabe naman si Heart D'Artagnan. reacts, mga Sabi niya po Gonzales. kang binagyo. Ayan, Si mag-heart react D'Artagnan. kayo guys and like react kung nag-enjoy kayo sa aming games today. Sabi ni D'Artagnan, kahit naman lumaban ako sa huli, matatalo pa. Matatalo pa rin. Oo, Pero oo, kailangan naman. kahit huli na ang lahat, huwag Kaya kang nga, Sabi susuko ni para Victor, lumaban. Ed Char. Sheeran. Ed Sheeran, Ay, I1. ay 11. Tama ba? I1? I1 pala. Oo. Ayan si Victor ang ating nakahula ng Ed Sheeran. Tama. Okay na. Sino ang pinakarin? Patay, dalawa. Sino yung dalawa? Si Victor Ay, wait lang. Ano yung pinaka-wala nila? Wait lang. I-check lang namin. I-check lang namin. Kasi may nagtali. Yung dalawa lang. Ano yung mga nahula ni Victor? Ang nahulaan ni Victor, Ed Sheeran. Wait lang, Ed Sheeran. Wait lang. Ed Sheeran. Guys, magtali muna ka Shawn dyan. Mendes. Ay, hindi. Walang tubig. Kasi may nagtay, ha? Oo, may nagtay. So, i-check lang namin, guys. Shawn Mendes. Taylor Swift. Sabi ni Taylor Swift. Taylor Swift. Ano pa? Taylor Swift, Ed Sheeran. Ayun. With total of 6 points. So, ang total na letters niya is 11 plus 9, 20 plus 11. So, meron siyang 31 words. May 31 na words si Victor. Si Alex naman. Ano yung mga nahula ni Alex? Ang nahulaan ni Alex ay Shawn Ariana Mendes. Grande and Shawn Mendes. Tapos, Ayun, with total of 6 points. 6 points. Si Alex. Tayo sila ni Ariana. Victor. Para silang may 6 points. Pero tatlo nahulaan ni Tatlo nahulaan ni Victor? Tatlo? Oo. Sabi mo, Taylor, Ed Sheeran, tapos Sean? Hindi kasama sa Ed. Tapos kay Ang kay Ed Sheeran si... Yes. Kasi 22. So, si naman, nahulaan Si ni- Alex ang nahulaan niya. Si Shawn Mendes, tsaka si Ariana Grande. Ba? Wait. Oh my God. Panalo si Sino? Kasi 20. Ang hirap ng computation pala nito, guys. Ang hirap mag-compute ng winners. letters pa nagtay. So, may nahulaan kasi ni Alex, si Ariana, tapos si Shawn Mendes. So, yung total numbers na is 23 letters. 23 si Alex. Oo, tapos naman si Victor. nahulaan niya is Wait lang. si Taylor. Si diba? Taylor Swift, tapos tsaka si... Sino isa? si Nakakalimutan. Sean. Hindi. Shawn hindi. Mendes. Ayun, basta may nahulaan Si siya with Sean. 31. Hindi, 22 lang. Kala ko tatlo. 22 Ay, points 22. lang. 22. So, lamang si Alex. Ayan, si Victor. Ang hirap mag-compute ng scores nyo, guys, ha. Pag nagtatay, hindi ka mag-compute. Ang hirap mag-compute pala nitong scoring ng ating DJI. So, ito, ipapakita ko. Ayan, nagtay si Alex at saka si Victor with total of 6 points. Pero ang mas may pinakamaraming nahulaan na letters ay si Alex Gaviola na may 23 letters. So, yan, congratulations Alex Gaviola. Ikaw ang aming winner sa
Words Matrix. Ayan. Pwede pa kayong bumawi guys at manalo dahil ang aming third game ay ang inyong all-time favorite na movie serye. Ayan. So, ang ating category ngayon ay... Anong category? Action movies. Char. Yes. Ang ating genre ay action. So, kailangan nyo lang hulaan yung movie na pinapahulaan namin. Guys, nawawala talaga yung tumbler ko. Ang hirap ng scoring kapag may tie. Saan na yung tumbler ko? Ayan na guys, meron na. Sabi ni D'Artagnan, tulad ni Hindi namin Victor, nakita. inunahan ako. Hi, Char. Doon mo ilagay yung master dyan. Ayan, action ng ating. Wait, magta-type lang ako. Sabi ni Jenny, Kung Fu Panda. Hindi siya Kung Fu Panda. Sabi ni Shaira, sniper. Sniper. Ayan, sabi ni Cordero. Maria Cordero. Kung Fu Pants. Kung Fu Panda. Panda, no. Hindi daw po siya Kung Fu Panda. Hindi siya Kung Fu Panda. Na-stress ako sa pag-compute. Ano siya? Sikat na sikat. Meron siyang part 1, part 2, part 3. Yes. Sniper 2, hindi. Funeral. Hindi, feeling ko lahat sila nakalirate, relate The dyan. Sabi ni Mechanic. Ryan, The Mechanic 2. The Mechanic. Yung The Mechanic ba, yun ba yung parang Mekaniko. hindi. Si Makina. Yung masakit sa ulo. Ano yun? The movie. The Mechanic. Yung parang may mga twist. Madaming sumasagot ng The Mechanic. Hindi siya The Mechanic. Time check, it's already 12:44. Time check. Hindi daw po siya The Mechanic. Ayan, para sa ating movie Transporter. series, set 1 action ng ating genre. Hindi siya transporter. Ano yan? Sabi ni Taken Alexandra, 2. Taken 2. Almost there. Yet so close, Char. Hindi siya far. Taken ba yan? Taken ano siya? Ayan. Paunahan na lang kayo. Anong taken to? Taken Hindi na. siya to. Taken. Taken 3? Ayan. Sabi So, ni ang tamang Shannon. sagot ay... Taken 3. Ayan. Ang nauna po nauna ay si si Shannon. Shannon Gaviola. And then sumunod si Yes. Alex. Tapos si Shaira. Sinong nanalo natin? Si Shannon. Si Shan. Yes. Sean. Sean. So yan, pwede pa kayong manalo guys dahil ang aming second genre ay... Ano? Ang second genre. Science fiction. Ayan. Hula-hula na guys. Ano bang sagot to? Ayan, lagi niyong sinasagot yan. Taken for granted. Taken for granted. Si Shan. Science fiction guys. Okay. Bakit ganito? Ayan, sabi ni Jill Remo, Mad Max. Mad Max. Kailangan kompleto. Jenny, kagatuhin mo. Ilan ba Mad Max? Kompleto daw po. Ito, sa Sabi Word ni Matrix. Ryan, Mad Max Fury Road. Ayan, may sumagot na. Ang tamang sagot ay... Mad Max. Tama ba? Mad Max Ang ating Fury second Road. movie ay... Extinction. Mad Max
Fury Road. Ryan, ang nauna. Ayan, lagi-lagi niyong sinasagot yan eh. So yan, Lagi, congratulations kay Ryan Buwan. Ikaw ulit ang aming winner. Kasar daw sabi ni Jenny, naunahan siya. Naunahan siya ni ano? Ni Ryan. Ni Ryan. Buwan. So yan, pwede pa kayong bumawi dahil ang aming third genre ay... Ba't parang ang weird ng ay? Ayan, para sa ating third genre and last set ng mobiserye ay thriller. Thriller. Ano ba naman itong mga kanta na to? Thriller. Sino ba naman nagpe-prepare nito? Asar daw, sabi ni Ma. Ni MA, naunahan din siya. Asar. Ayan, ang ating movie series set 3 ay thriller. So yan, ang ating unang winner ay si Shannon Gaviola and sumunod si Ryan Buwan. Sino kaya ang susunod sa kanila? Sabi ni Christine, sana all nakakasagot. Sabi ni Alexandra Splice. Parang hindi ko na nakita si Christina na Oo. Ayan, sabi ni Shannon, Maze Runner. Sabi naman ni Jomar the Priest. Sabi ni Cordero. Hunger Games. Hunger Games. Uy, pag kung Maze Runner yan, ano yan? Kung Maze Runner ito, ano ito? Kailangan complete. Parang Maze Runner. Yes. Ayan, binibigay na namin yung sagot. Hulaan nyo na. Hindi siya What Kailangan Happened to kompleto. Monday, pero maganda yung What Happened to Monday. What happened to Monday? Are you asking us what happened to Monday? Halo-halo kay Kerwin Jim Guys, Palaganas. kumplituhin nyo yung sagot nyo. Oh, Crawl kailangan daw, crawl. kumpleto. Hindi siya crawl. Gun Girl. Guys, ang tamang sagot ay binigay na ni Shan. Sabi niya Maze Runner. Pero ano Sabi ito? ni Jenny, Maze Runner, The Death Cure. Tapos sabi ni Joe, Death Cure nga ba? Death Cure nga ba or Scorch Trial? Ano nga bang Maze Runner ito? Ilabas na natin ang tamang sagot. Ito ay Maze Runner, The Death Cure. So yan, congratulations kay Jenny Remo. Ayan, wag ka nang maasar dahil ikaw ang aming third winner. Ayan. So ito ang ating mga winners. Ayan, para sa ating winners sa movie series, si Shannon Gaviola, Ryan Buwan, and Jenny Remo. So, paki-PM lang po ng inyong mga numbers. So, yan. Meron pa tayong last game, guys. Tumutok pa kayo dahil dito nyo na malalaman ang kagalingan ng ating singkit na makulit na si Annie. So, yan. Mag-introduce naman kayo, guys. Mag-ano na kayo. Humingi na kayo ng ano sa kanila, simpat. Charot. Ayan, Art Attack. Ayan, so dyan na si Ruby and si Annie. Kaninang team ba kayo? Kay Ruby or Annie? Mag-comment naman kayo, guys. Tudurugin ko na to. Sabi ni MA, Kaazar. Kasar daw. Pwede ka pa manalo, MA, kasi meron pa tayong last set ang Art Attack. So, paano ba laruin to? Paki-explain. Uy. So guys, paano laruin ang larong ito? Ayan, iguguhit namin kung anong ibinigay sa aming idodrawing namin. So, yan. Namin yung title, then hulaan nyo gamit ang first. Tama ba? Ang first Line. line ng kanta. So, yan. Ako na lang mag-explain. Kasi mukhang sagot ata sila. So, magdodrawing sila. So, kailangan yung hulaan kung ano bang kanta ang kanilang dinodrawing. And kung ilang words yon. At syempre, ang kailangan nyo pong ibigay ay ang first line ng kanta. Ayan, ng movie Ayan, sana ganito sasabihin kasi. ko. Kung bakit hindi kami mapag-explain, iniisip na namin yung drawing namin. Napakahirap kaya. Okay, simulan nyo na. Category natin ay, taran, Ang ating category ay wedding song. Wedding Songs. So, simulan nyo na ang inyong Art Attack in 3, 2, 1. Kim, check mo.
So, yan. Si Annie, meron siyang 2 words. 2 words. Si Rupi naman, meron din siyang 2 words. So, yan. Wedding songs ang ating category. Lagi daw naunahan si Emmy. Spirit. Yung kay, May infinity. Infinity tapos heart. Song ito. Si Rupi naman may regalo. Ayan. Si Annie may infinity Guys, tsaka wala, heart. lang to. Ang kailangan nyo isagot, guys, ay ang first line ng kanta. Winter snow is falling. Ano yun? Hindi siya winter Hindi po siya eternal snow. love. Yes. Malapit na sa eternal. Flame. Guys, hindi po siya eternal love. Ayan, may sumagot na si Emma. Sabi niya, when the snow is falling down, the gift. Ang kay Rupi. Yun pala yun. Okay. Hindi ko alam yung kanta eh. Sabihin niya na rin yung title. Pero when the snow is, falling down ang tamang sagot. Guys, 2 words lang to. Ayan, si Annie may 2 words. Kanina may sumagot ng eternal. Hindi siya eternal. Malapit na. Malapit na rin siya sa infinite. Other term. Other term na lang po. Ayan. Ayan, si Dear Tanyan. Sabi niya, endless love. My love. Anong karugtong ng my love? Minsan considered na ba yun? Endless love. Ang sagot niya lang is my love. Kulang. Guys, sagot Kulang na. yung sagot ni Dear Tanyan. Kulang ang sagot ni Dear Tanyan. So, pwede pang kunin yan. Hindi siya forever. Malapit na. Ayan, si Rupi meron siyang 2 words. Ayan, si Rupi may... Ayan, si Shaira. Sabi niya, endless love. My love, there's only you in my life. Ayan, may points ka na, Shaira. Ayan, si Rupi meron siyang 2 words. Si Annie naman, meron ulit siyang 2 words. Ay, hindi. Ilan? Ayan. Si Annie may 1 word. Si Rupi may 2 words. Ayan, sabi ni Shaira, may Valentine. Guys, one Paul word. McCartney. Ba't iba yung lyrics? May nakaano lang? Wala pa. May nakahula, pero iba yung lyrics. Iba ang lyrics ni Shaira. Ano yan tayo? One word. Iba ang lyrics, pero tama ang may Valentine. Ayan, si Alex, sabi niya, perfect, I found love before me. Kay Annie. Guys, yung kay Rupi, tama ang kay Shaira, pero iba ang lyrics. Ayan, kinorek niya, sabi niya, if there were no words. So, Shaira, may 2 points ka na. Uy, okay na. Mamaya na yan. So, yan. Si Annie, meron siyang 1 word. Halo-halo kay Anne Ferrer. Heart Attack Wedding Songs. Grabe effort si Annie.
Oy, alam ko na yung kay Annie. Si Ruby, meron siyang 2 words. May babae. May star. Si Annie, meron siyang 1 word. Si Ruby, may 2 words. Hindi siya, do you hear me? Ay, hindi, tama. Si Jenny, ang kanyang sagot ay lucky. Do you hear me? Ayan, di ko alam kung paano siya kantahin. So, Jenny, may puntos ka na rin. Ayan, si Ruby, meron siyang 2 words. Okay, 2 minutes na lang. Ayan, si Alex. Si Alex, sabi niya, beautiful girl wherever you are. Beautiful girl. Ayan, may points ka na rin, Alex. Uy, okay na. Mamaya na yan. Ano, ilang words yung kay Annie? Meron siyang 2 words. Ayan, si M.A. Cordero, 1 point. Shaira, 2 points. Alex, 2 points. Jenny, 1 point. Wedding ring ba yan? Hindi siya wedding ring. Wedding ring? Tama daw yung una, pero hindi siya wedding ring. Ilang words sa'yo? Ayan. Sino kaya ang magwawagi? Go, Annie! So, yan. Ano kayong dinadrawing ni Annie? Si Ruby, meron siyang 3 words. Yan, madali. Ayan, si Alex. Sabi niya, wedding dress. Can't believe what's going on. So, Alex, meron ka ng 3 points. So, yan, si Ruby meron siyang 3 words. Si Annie naman meron siyang ilan? 2 words. Marry your daughter ba? Hindi daw. I marry your daughter. So, yan, sir, I'm a bit nervous about being here today. So, Shaira, meron ka na ring 3 points. Grabe, nag-uunahan si Shaira tsaka si Alex. Nauunahan ni Shaira si Jenny. Yan, si Annie meron siyang... Ilang words yan, Annie? Ayan, meron siya ulit 2 words. And then si Ruby, meron pa rin siyang 3 words. Tama? Grabe effort si Annie mag-drawing. Mukhang, may bago tayong challenger araw-araw. Ayan, si Annie may 2 words. Ann. Ayan, si Ruby may 4 words. I'm yours. Hindi siya I'm yours. Marry me. Sabi ni Jenny, 105 is a number that comes to my head. So, Jenny, meron ka ng 2 points. Ano yung kay Ruby? So,
Sabi ni Dear Tanya, ayoko na makinig ng wedding songs. Bakit? So, yan. Si Ruby, meron siyang 4 words. Hindi siya, you are my sunshine. So, pagpatak ng 105, ilalabas na natin kung sino ang ating winner sa Art Attack. Hindi siya, you are my sunshine. Hindi rin siya, will you be mine. Si Ruby may 4 words, si Annie may 2 words. May chance ka pa, May. Pwede pang sumagot. Ayan, meron na. Meron na? Yan, JB. Ayan, ang unang nakasagot ay si... Hala ko! Sayang si Dear Tanya. Sabi niya, God gave me you. Kayo na bahala sa lyrics kasi matatalo din ako. Ayan, binigyan niya kayo ng ng hint. Ayan, si Jenny Ramos. Sabi niya, for all the times I felt cheated, I complained. So, meron ka ng 3 points. Grabe, naglalaban si Shira, si Alex, tsaka si Jenny. Si Annie, meron siyang 3 words. Ano kaya yan? May alphabet. Ano? Ano? Ayan, si Ruby may 4 words. Si Annie may 3 words. Hindi siya... Ayan, nalito ako sa sagot ni Alex. Ang nakalagay, search results. Sabi niya, more than words. Saying I love you is not the words I want to hear. Yan. So, meron ka ng point ulit, Alex. So, hulaan nyo na lang yung kay Ruby. Meron siyang 4 words. Hindi siya, she's always on my mind. Nakapi daw. Ayan. Si Annie, meron siyang 3 words. Uy, Ruby, okay na yung iyo. Ay, hindi pa pala okay yung kay Ruby. Meron siyang 4 words. Sorry. 7. Ba naman kasi nakalagay dyan? 4 words. So, meron si Ruping 7 words. Sige lang, basta. Last na yan. Last na. Kung sino makakuha. Si Ruby may 7 words. Si Annie may... Ilan yan? Si Annie may 3 words. Ang hirap pala nito. Hindi siya you are the light. Last one na to, guys. Yung pinapaula nila. Kung sino makakuha siya na ang winner. You are my world. You're every breath I take. Hindi. Si Ruby may 7 words. May tao. May 2 tao. Ano to? May earth. Hindi siya 12:51. Ayan, si Alex, sabi niya, time after time. Lying in my bed, I hear the clock tick and think of you. So, hulaan nyo, sino ba ang ating winner? So, yan, kompleto na ang ating winners. Winner lang pala. So, yan ang winner sa ating Art Attack ay si Alex Gaviola with 5 points. 5 points. Ayan.
So, yan. Sayang si Shira and si Jenny with 3 points. And then si Ma with 1 point. So, congratulations, Alex Gaviola. Ikaw ang aming winner sa Art Attack. Congratulations. Paki-PM lang ng inyong mga numbers. So, yan. Mag-last message naman kayo, ating mga Ani, anong masasabi mo sa inyong first live today? Ang masasabi ko sa first live ko today, sobrang saya ko. Ayan, sobrang saya niya daw. Alam nyo naman, mukhang natalo ko si Rupi ngayon. So, papalitan ko na ba siya? So, ayan guys, kung gusto niyo ulit Palitan maglaro niyo na si ako. Ani, mag-comment kayo dyan. And syempre, congratulations sa ating mga winners today. Yes. Sa ating games. Paki-PM lang po ng inyong mga numbers. And, magkita-kita po tayo ulit bukas. Doon. Magkita-kita tayo ulit bukas dito sa The Amusa Club. Bye. Congratulations to all the winners. The Amsa Club.